Buti naman nag-charge ka na, marupok ka. Kahit mo tinanggal, hindi pa full, kaya wala kang jowa. First na gagawin natin ay pumunta tayo ng Play Store para ma-install natin yung kailangan natin na mga apps. Kasi dalawang apps yung kailangan natin. Ito. Punta tayo ng Play Store. Pagpasok natin ng Play Store, search natin ng X-Recorder. X-Recorder. Yan. Yan. Yan ang unang apps na kailangan natin. At dahil na ko na siya, na-install ko na. Ganyan na siya pag na-install mo na siya. Tapos, pangalawang apps na kailangan natin, search tayo ulit. Battery, sound, notification, yan. At dahil na ko na rin siya, na-install ko na rin siya, yan siya. Pagka-install mo ng dalawang apps, ganito gawin mo. Punta ka ng Google. Search mo sa Google ang translator. Yan. Pagpunta mo ng translator, type ka lang dito ng gusto mo. Halimbawa, Buti. Buti naman. Buti naman nag-charge ka na. Marupok ka. Yan, pakinggan natin. Buti naman nag-charge ka na, marupok ka. Ayun. Record mo lang siya. Tapos pag na-record mo na siya, type ka ulit. Type ka ulit ng isa pang gusto mong sound. Bakit? Bakit tinanggal mo na? Hindi pa full. Kaya wala kang jowa. Yan. Pakinggan natin ulit para ma-record. Bakit tinanggal mo na hindi pa full, kaya wala kang jowa? Ayun. Pag na-record mo na siya, punta ka na doon sa in-install mo na apps. Yan. Hanapin natin ito. Pagpunta mo dito, pindutin mo lang yung plus. Pagpunta mo dito, pag napindot mo na yung plus, pindutin mo itong File Explorer. Ayan na, hanapin natin yung kinuha natin, yung sound. Ito. Pakinggan natin yung sound. Buti naman nag-charge ka na, marupok ka. Ayan. Yan na siya. Tapos pindutin natin yung sa taas. Itong. Ayun na siya. Isa naman. Ikuha natin yung isa na sounds na linagay natin. Lagyan natin ito. Pindutin mo yung unplug. Ayan. Ito. Tapos pindutin natin ulit yung File Explorer. Hanapin natin yung isang record natin. Ito, pakinggan natin. Bakit mo tinanggal, hindi pa full, kaya wala kang jowa? Ayan na.
Pinutin natin ulit yun. Yan na siya. Sana may natutunan kayo. Huwag niyong kalimutan na mag-subscribe and like and comment para lagi kayong update sa mga bagong video na i-upload ko. Salamat po.